Testing natin tong GoPro natin sa tubig. Lulublob natin silang dalawa. Okay, let's try it. Oh, sarap. Pasukin natin ito. Dito tayo. Yes. Okay, testing natin itong GoPro natin dito sa tubig. Tignan natin kung sinong magandang capture. Okay, dito tayo sa Bislak River, Bakara. Itong tubig, oh, linaw. Wow, may cottage din. Okay, try natin. 1, 2, 3. Ganda. Ang linaw pa naman ng tubig.